Bismillahirrahmanirrahim wa bihi wa alayhi natawakkal was-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Magadaro po sa inyo lahat ang iyo po ay ipagpapatuloy natin ang pag-aaral mula sa talambuhay ni propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, at ito po ang pangatlong uh, episode natin patungkol sa talambuhay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, at ang ating pag-usapan sa araw na ito ay patungkol po sa pagkapropeta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagbabasa kanya ng revelasyon kapahayagan at uh, sino o, uh, o kaya ay uh, paano dumating ang unang shirk pagtatambal sa lugar ng mga Arabo at ganoon din kailan nagsimula o paano nagsimula si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sa kanyang pagpapahayag ng tauhid, ng da'wah. At ganun din na sino ang mga naunang mga nagmuslim at kailan nagsimula si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sa kanyang lantaran na pagpapahayag ng Islam. Nung si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ay dumating sa edad na apat na po, 40 taon si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ay dumating sa kanya ang revelasyon. At ayon kay Aisha radiyallahu anha sa kaning hadith, ang unang revelasyon na dumating sa kanya ay siya ay uh, nanaginip. At kinabukasan, itong panaginip niya na nakita niya sa panaginip ay parang nga nakikita na parang araw na ito ay napakalinaw na nakikita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dahil dito, ay ginusto ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na siya ay uh, mag-isa. Uh, siya ay pumupunta sa tinatawag na Garihira. Itong Garihira ay sa Jabal An-Nur. Ito ay bundok na tinatawag na An-Nur. Siya ay kumukuha ng kaniyang inumin, pagkain. Siya ay umaakyat sa bundok na ito at nagmumuni muni Siya ay iniisip niya ang mga nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya ay sumasamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanggang sa isang gabi, habang siya ay nandoon, sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala sa bundok na ito, ay dumating sa kanya si Anghel Jibril alayhi salam at niyakap na ito sa kanyang likod ng mahigpit. At sinabi niya na ikra. Ikra. Sinabi ni Jibril alayhi salam na ikra. Magbasa ka. At sinabi ni Propeta sallallahu alayhi salam, Ma'ana biqari. Ma'ana biqari. Hindi ako marunong bumasa. At si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya ay hindi marunong bumasa at sumulat. At dahil ito inulit ni Jibril alaihi salam ang kanyang sinabi na ikra. sinabi muli ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ma ana biqari' at ito ay naulit nang tatlong beses hanggang sa sinabi ni Jibril alaihi salam binasanya itong ayah at ito ang pinakaunang ibinaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na talata. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana Khalaq al-insana min alaq Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam alam al-insana Alaq At dito uh, ibinaba ang talata na ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang pinakauna rito yung ikra, yung pagsasaliksik ng kaalaman uh, yung pagbabasa uh, Sinabi ng ating mga ulama na kabilang ito sa patunay na ang Islam ay ipinag-uutos sa atin ang pagsasaliksik ng kaalaman kaya dahil dito makikita natin na ang pinakaunang ibinaba na talata kay propeta Muhammad sallallahu, sallallahu alaihi wasallam ay ang iqra at dahil dito ay si propeta Muhammad sallallahu sallam agad siyang bumaba mula sa tinatawag na bundok na uh, gari ay uh, tinatawag na Jabal Nur sa Kuweba ng Gari Hira yung Kuweba na ito bumaba si propeta sallallahu alaihi wasallam at agad siyang pumunta kay Khadijah bint Khuwailid, ang kanyang asawa. At pagkatapos sinabi niya na, Zamiluni, Zamiluni. Ha? Kayo, uh, lagyan niya ako ng kumot dahil uh, sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wa sa mga oras na ito na, Lakad khashitu ala nafsi, ako'y natatakot sa akin sarili. Dahil ito ang unang uh, unang pagdating sa kanya ni Jibril alayhi wa Habang siya ay gumagawa ng pagsamba sa bundok ng uh, Weba ng Hira, ay dumating sa kanya. Itoong uh, si Jibril salam na ito yung pinakaunang uh, pagwabas sa kanya ni uh, Anghel Jibril. At dahil dito ay natakot si Propeta Muhammad Sallallahu alayhi Wasallam dahil hindi niya alam ang ganitong uh, ito ay panibagong ano sa kanya, bagong uh, pangyayari sa kanyang buhay. Dahil dito ay sinabi sa kanya ni Khadija, ha? Uh, sinabi sa kanya ni Khadija uh, radiyallahu anha Kalla, wallahi la yukhsika Allah abada. Sinabi niya, siya sumumpa kay Allah. Wallahi, sabi niya, tunay na hindi ka ipapahiya ni Allah subhanahu wa ta'ala. At kasunod dito, sinabi ni Khadijah itong dahilan. Kung bakit sinabi niya na hindi ka ipapahiya ni Allah? Dahil sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wa na, natatakot ako sa aking sarili. Dahil sa nangyari nga sa kanya, na unang pagkakataon ito. Sinabi ni Khadijah sa kanya, noong kinabukasan, na, innaka latasilur rahim uh, wa tahmilul kal wa tuksibul ma'dum wa tuqri'ud daif wa tu'inu ala nawa'ibil itong sinabi ni Khadijah na katotohanan sinabi niya na ikaw ay mabuti sa iyong uh, mga kamag-anak at ganun din na tumutulong ka sa mga nangangailangan sa mga may hirap, sa mga nangangailangan at mabuti ka sa mga uh, sa mga bisita mo at ganun din na ikaw ay uh, nagiging matatag sa katotohanan ito yung malapit na kahulugan niya na sinabi ni uh, Khadijah kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito yung katangian mo kaya hindi hindi ka ipapahiya ni Allah Subhanahu wa ta'ala. At dahil dito ay naisip ni uh, Khadijah bint Khuwaylid na pumunta sila kay Waraka bin Nawfal. Itong si Warqa bin Nawfal ay isang matanda na siya ay pumasok sa relihiyon ng paniniwala na nanatili pa sa relihiyon ng Kristiyanismo na ito yung tinatawag na ito yung dating uh, paniniwala na sila ay naniniwala sa pagsamba sa isang taga na uh, sa pamamagitan ng uh, katuruan ni Jesus salam. At dahil dito siya ay maalam sa mga naunang mga kasulatan itong si Waraka bin Nawfal, si Waraka bin Nawfal. At uh, dahil dito Pumunta sila kay Warqa bin Nawfal at sinabi nila, ah, uh, nagtanong siya, uh, sinabi ni Khadija radiyallahu anha na pakinggan mo ang uh, sasabihin sa iyo ni Propeta o si Muhammad sallallahu alayhi wasallam at sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wasallam kung ano nangyari sa kanya at sinabi ni Warqa bin Nawfal na hadan na Musa alladhi nazal uh, uh, nazalahullahu ala Musa. Ito yung bagay na kaparehas ng dumating kay propeta Musa salam. Ibig sabihin ay ikaw rin ay magiging propeta. Sinabi ni Waraka bin Naufal, Ya laytani fiha uh, ka kaumuk. Ako ay nangangarap na sa panahon na ito ay ako ay tinatawag na uh, mayroong lakas pa. Ha? Mayroong lakas pa. Dahil sa panahon na ito ay palalayasin ka, itatakwil ka ng iyong mga nasyon. Nabigla si Propeta sallallahu alayhi wasallam sa bagay nito kaya sinabi niya na awa mukhrijihu ako ay palalayasin nila ako ay tatakwil nila sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wasallam bakit na nasabi yun dahil alam ni Propeta sallallahu alayhi wasallam na siya ay kamahal-mahal sa kaniyang mga nasyon sila ay nag na, uh, nalulugod sa kanya kaya paano ito mangyayari ako ay itatakwil ako ay palalayasin ako ay papahirapan ng aking mga nasyon so dahil si ito sinabi sa kanya ni Waraka bin Naufal na walang dumating. Walang dumating ha? sabi niya lam ya'ti rajulun qittun bi ma ji'ta bihi illa hudi. Walang dumating sa ganyang sitwasyon, sa ganyang mga bagay na isang tao, isang propeta maliban na siya ay papahirapan ng mga kanyang mga nasyon. Kaya ito ay likas na sa mga propeta na may mga pagsubok na dumarating sa kanila na ito ay nanggagaling sa kanilang tinatawag ng mga nasyon dahil hindi nila pagtanggap sa katotohanan. So ito po ay likas na sa mga mga propeta. Kaya sinabi, sinabi niya na kahit gaano kanila kamahal, pinagkakatiwalaan dahil siya ang tawag sa kaniya as sadikal amin, ang tapat at mapagkakatiwalaan. Ganun pa man, ay siya pa rin ay palalayasin, siya pa rin ay papahirapan ng kanyang mga nasyon. At dahil dito, Uh, nung nalaman ito ni Propeta sallallahu salam ang mahalaga dito ay siya ay nakapaghanda. At nalaman niya na ito ay tinatawag na nakasulat na sa mga naon na mga kasulatan na sinabi ni Waraka bin Nawfal na may darating na ito mga tanda na ito na, na ikaw ay magiging propeta mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Si Waraka bin Nawfal, ayon sa mga ulama, ay siya ay isang Uh, isang Muslim, tinanggap niya ang Islam, ngunit hindi siya matatawag na sahaba dahil hindi pa isinusugo si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito pa lang yung pinakauna na dumating sa kanya ang revelasyon pero hindi pa naging sugo si Propeta sallallahu wasallam na iparating niya ang mga mensahe. Uh, ang mga uri naman uri naman ng revelasyon kabilang dito ay yung kanyang aruya uh, ar aruya as sa asadika. As siya ay naginip at ito ay nakikita niya kinabukasan ay nakikita niya ng napakalinaw. Kabilang din doon ay yung uh, parang uh, parang sina, nas, nasa sa puso niya yung revelasyon sa kanya ng, ng anghel at kinabuka, sa panahon na yun ay nalalaman niya na ito ay mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamagitan ng anghel. Pangatlong uri ng revelasyon ay uh, nagkakatawang tao ang anghel. Nagkakatawang tao at nabanggit, nabanggit ito sa isang hadith ni Propeta SAW na si Jibril AS ay naging kamukha isa sa mga sahaba o yung uh, kabilang sa mga uh, mga hadith na nabanggit. Ganon din yung sa hadith ni Jibril AS nung tinuruan niya ang mga sahaba na siya ay uh, siya ay nagkatawang tao. Tinuruan niya ang mga sahaba ng haligi ng Islam, ng haligi ng pananampalataya at pagka Uh, alis ni Jibril salam nagtanong ang ibang mga sahaba at sinabi ni propeta sallallahu alayhi wasallam na yun ay si Jibril alayhi salam na tuturuan kayo ng inyong relihiyon. Ganun din kabilang sa mga uri ng revelasyon ay ang tinatawag na pagpapakita sa kanya mismo ng anghel nito sa kanyang uh, sa kanyang original na larawan sa kanyang uh, tinatawag na uh, pagkakalikas sa kanya. Katulad nung nagpakita si Jibril alayhi salam sa kanya sa Kuweba ng Hira. Ito yung sa Jabal An-Nur nung ibinabasa kanya yung unang talata sa Quran. At garundin din na uh, pang-anim ay ang uh, diretsong kinakausap siya ni Allah Subhanahu wa Taala katulad nung pag-akyat ni Propeta sallallahu alayhi salam sa langit na ibinabasa kanya o tinatawag ipinag-utos sa kanya yung salah sa pamagitan ng pakikipag-usap sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan po ang mga klase ng revelasyon. Ang pagpasok naman, paano pumasok ang shirk o pagtatambal sa ah, tinatawag na Makkah? Ang mga Arabo sa panahon na para panahon bago si propeta Muhammad sallallahu alaihi bago dumating ang shirk o pagtatambal sa mga Arabo lalo na sa Makkah ay sila ay nanatili sa relihiyon ni propeta Ibrahim alaihi salam Uh, ito yung pagsamba sa nag iisang tagapagliga. Ganun din, uh, nagkaanak si Propeta Ibrahim at ipinalaganap nila ang pananampalataya na pagsamba lamang sa nag-iisang tagapagliga. Hanggang sa dumating sa ang Makkah sa panahon na ito ay ang nangangalaga dito, ang pinuno dito ay ang pamilya na Khuzaah. Khuzaah. Nang kanilang pinuno ay si Amr bin Luhay al-Khuzai si, si Amr bin Luhay al-Khuzai, siya ang pinuno. Siya ay naglakbay sa tinatawag na lugar na Sham. Ang Sham sa panahon na ito, it panahon, uh, panahon natin, ay ang Syria, ang uh, Palestine, ang uh, Jordan, yan ang lahat ay tinatawag na uh, tinatawag na Sham. siya. Siya naglakbay doon, nakita niya mga tao doon na sila ay sumasamba sa mga ribulto. At tinanong niya kung ano ito. Sinabi nila na ito ay mga Just uh, diyos na kami ay nananalangin sa kanila kapag kami may mga kailangan. At ito ay kina, na, nakukuha naman daw nila. Yun ang sinabi ng mga tao doon. At hiningi ni Amr, uh, Amr bin Luhay, na sa mga tao na ito, nabigyan siya para, il, para dalhin sa Makkah. At dahil dito, uh, siya ay nagdala ng mga ribulto. At dito nagsimula ang unang o yung tinatawag na ang unang pagtatambal na nangyari sa Makkah yung na, nandoon na, sa lugar na ito sa Makkah at dahil dito dahil sa kanilang pagsunod dahil sa kanilang pagsunod sa kanilang pinuno na si Amr bin Luhay ay sinunod nila kahit pagsamba sa mga ribulto kaya sa oras na yon ay nagsimulang sumamba ang mga tao doon ng uh, tinatawag na mga mga ribulto. At sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, Amr bin Luhay yajurro uh, kus, kusubahu finnar. Ibig sabihin, dahil sa tindi ng kanyang parusa, sa imperno ay mismo ang loob ng kanyang tiyan ay uh, tinatawag na pinaparusahan siya ng ampoy ng imperno dahil sa kaniyang dahil siya yung pinakauna na nagdala ng mga Diyos-Diyosan pagsamba maliban kay Allah sa lugar na Makkah. At dahil dito pagkatapos ay ito ay hanggang sa naging pinuno ang mga ang mga pamilya ng Quraysh sila ang nakakuha sa uh, pagiging pinuno sa uh, tinatawag na makah at si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mula sa pamilya ng Quraysh. ganon din uh, nagsimula dahil ibinabanga kay propeta sallahu alaihi wasallam ang unang talata at dahil dito ay nagtagal ng uh, tatlong taon at si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago pa siya naging sugo, bago pa iparating bago pa siya yung tinatawag na uh, utusan ni Allah na siya ay magparating ng mensahe. Ay siya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay uh, wa o nagpahayag ng pananampalataya na pagsamba sa nag-iisang tagapaglika ng sekreto sa Makkah bago pa naging lantaran ang kanyang pagpapahayag ng Islam o yung pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Dahil dito, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa ay siya ay nagpahayag ng kanyang misahe sa mga malapit sa kanya. Katulad ng unang nagmuslim ay si Khadijah bin Khuwaylid na asawa ni Propeta sallallahu alaihi wa din, ang sa mga alipin naman ay si uh, Zaid bin Harithah na uh, naging uh, anak anak-anak ni Propeta sallallahu alaihi at pagkatapos si Pinagbawal yung pagampun o uh, yung tinatawag na pagkuha ng anak na ipapangalan mo sa sarili mo. Pero yung paggasos sa mga nangangailangan, ay wala pong problema doon. Ganon din sa mga kabataan si Ali bin Abi Talib, sa mga kalakihan naman, ang kanyang malapit na kaibigan na si Abu Bakr As-Siddiq. At ganon din naman sa mga alipin na kabilang sa pinaka, pinakaunang nagmuslim ay si Bilal ibn Rabah. Bin Rabah. Kabilang sila sa mga naunang mga nagmuslim. Kabilang din sa mga naikwento na nagmuslim ay si Ibn Mas'ud. Si Ibn Mas'ud na dumaan sa kanila. Dumaan sa kanila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at si Abu Bakar at humingi sila ng may iinom na gatas kay Ibn Mas'ud. At si Ibn Mas'ud ay nag-aalaga ng mga kambing, mga tupa na hindi niya pagmamayari, kundi siya ay nag-aalaga lamang. At sinabi ni Ibn Mas'ud na wala, uh, wala akong pwedeng ibigay sa inyo dahil ang mga tupa na ito ay hindi galing sa akin, hindi ko ari. Sinabi ni Propeta Muhammad SAW, mayro bang, uh, tu, mayro ka bang tupa na walang gatas? Ibig sabihin, yung mahina at walang gatas, sinabi na meron. At kinuha ito ni uh, Abu Bakr al Siddiq at hinawakan ni Propeta Muhammad sallallahu sallam siya ay nagdua ah kay Allah Subhanahu wa taala hanggang sa nagkaroon ng gatas itong tupa na ito at sila ay uminom lahat kasama si Ibn Mas'ud at pagkatapos siya ay nanalangin at ibinalik ni Allah sa kaniyang uh, dati na sitwasyon itong tupa na ito. At dahil dito kabilang ito sa naging dahilan nakita ni Ibn Mas'ud na isa sa mga himala ni propeta sallallahu alaihi wasallam dahil dito ay pumunta siya kay propeta sallallahu alaihi wasallam at tinanggap niya ang relihiyong Islam. Kabilang din sa mga naunang nagmuslim uh, ito yung pinaka uh, pinakaunang tatlong taon na pagpapahayag ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay si uh, Abu Dhar al uh, Ghifari. Na isa sa mga sahaba ni propeta na pinakaunang nagmuslim. Narinig nila na mayroong isang isang tao na nag-angkin siya ay isang propeta at dahil dito ay uh, ipinadala niya ang kaniyang kapatid, uh, ipinadala niya ang kaniyang kapatid upang malaman kung ano yung uh, ano yung uh, mga aral na mula kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ngunit uh, itong kapatid niya ay ang tang sinabi niya na nakuha niya na kaalaman doon nung siya ay pumunta sa Makkah ay Mabuti ang kanyang sinasabi. Hindi naman ang kanyang sinasabi ay hindi galing sa tao, kundi galing ito sa Diyos. Sinasabi ng mga tao doon na siya ay sinungaling, pero hindi siya sinungaling. Bagkus sila ang sinungaling, itong taong, taong ito ay hindi sinungaling. Hindi to naging sapat kay uh, Abudar huh? uh, Abu al-Rifari. Uh, hindi to naging sapat sa kanya. Siya ay naglakbay sa Makkah. Para saan? Para makasigurado siya makausap niya si propeta sallallahu alaihi wasallam sa sinabi ng kanyang kapatid tinalaman nila na mayroong isang propeta na nag isang taon nang nag na propeta dahil dito siya mismo ang uh, pumunta doon hanggang sa mga ilang araw ay wala siya makain maging ang uh, kanyang pagkain lamang ay tubig na zamzam -zam. pero ito ay naging biyaya ito sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam ay ito ay barakah mabiyaya at dahil dito pagkatapos ng ilang araw ay Ah uh, nabigyan siya ng pagkakataon na nakausap niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kaniyang at uh, tinatawag na uh, tinanong si Propeta kung ano ang bagay na aral ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at pagkatapos ng ipaliwanag sa kanya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang Islam ay tinanggap niya ang relihiyong Islam at ganun din na pagbalik niya ay kinausap niya ang kaniyang kapatid at ang kanyang nanay at lahat sila ay nagmuslim at sinabi sa kanya ni propeta sallallahu alaihi wasallam na itago mo ang yung pagmumuslim hanggang sa kami ay tinatawag na makita mo na lumantad na ang Islam ikaw ay sumunod sa amin sa tinatawag na Yathrib at ito yung tinatawag na uh, Madina at dahil dito pagkatapos ay halos karamihan sa pamilya ng Uh, itong si Abu Dar ay sila ay nagmuslim at pagkatapos sila ay uh, naghijrah pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madina at sinabi sa kanila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam rifar uh, ghafarallahu laha wa aslama uh, salimuh salamha Allah. Nati dito, dito sinabi niya na ang pamilya na Rifar ay pinatawad ni Allah. At sila ay nagmuslim at sila ay uh, sana sila ay naging payapa sa pamagitan ng kapangyarihan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang din sa nagmuslim sa mga panahon na ito ay si Atufail At bin Amr ad-Dawsi. Sila ay mga tagi-Yemen. Sila ay mga tagyemen. So, nung sila ay pumunta, itong si uh, Atufail bin Amr, sila ay pumupunta ng uh, tinatawag na makka. Sila ay nagsasagawa ng, meron silang tinatawag na pagtatawaf, meron silang haj, pero hindi katulad ng pagtatawaf. Ito yung mga naiwan na, na gawain na pagsamba ni uh, Propeta Ibrahim salam at si Ki Propeta Ismail salam. Pero magkaiba lang yung pamamaraan. Dahil dito, Uh, siya ay pinuno ng pamilya na Adaus. Kaya kinausap siya ng mga kinalubong siya ng mga Quraysh at kinausap siya na sinabi nila na mag-ingat ka dahil merong tao diyan, merong na nag-aangkin na siya ay propeta. Siya ay kabilang sa amin, siya ay nagsasalita, nag-aangkin na propeta. Kaya mag-ingat ka sa kanya, huwag kang makikinig sa kanya. At sinabi ni uh, itong si Tufail sa kanyang sarili na hindi, hindi ako makikinig sa tao na ito. Pero nung nakita niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakita niya ang maganda, mabuting mukha ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kasi sinabi na hindi isinungaling ang tao na ito. Ganun din na naisip niya, sinabi niya sa kanyang sarili na ako ay isang pinuno, ako ay isang matinong tao, alam ko ang tama, alam ko ang mali. Kaya pumunta siya kay Propeta sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya na ang mga uh, mga tao sa yung lugar ay nagsabi uh, nagsasabi sila na iwasan ka daw. Ano ba yung meron ka? Ano ba yung uh, mga turo At pagkatapos, pinaliwanag sa kanya ni Propeta sallallahu alayhi wa ng Islam, pagkatapos siya ay nagmuslim. Dahil siya ay pinuno ng Daus, sinabi niya, ako siya kay Propeta sallallahu alayhi wa sallam, na siya ay paparating niya sa pamilya ng Daus ang relihiyong Islam. Siya ay bumalik sa kanilang lugar at sinabi niya sa nung dumating yung tinatawag na unang uh, nagdua si propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanya nung siya ipapaalis na Allahumma ij'al lahu aya. Ya Allah, bigyan mo siya ng tanda. Kaya sa una ay mayroong isang maliwanag sa kanyang noo sa pagitan ng kanyang mata dito noo. Ngunit sinabi niya na uh, ya Rasulullah, uh, kahit sa ibang lugar wag lang dito baka isipin ng mga tao sa daws mga kanyang mga kamag-anak na ito ay parusa sa akin dahil sa pag-iwan ko sa pagsamba sa mga mga ribulto. Kaya Uh, ito ay uh, muli na nalang si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at sa kanyang pagsasalita ay mayroong liwanag na uh, lumalabas. Pagkatapos ay dito uh, siya ay umuwi sa kanila at nung dumating at gusto, gusto siyang hawakan ng kanyang tatay, sabi ng kanyang sabi ni uh, Atufail na wag mo kong hawakan dahil magkaiba tayo ng paniniwala. Huwag mo muna kung hawakan. Sabi ng kanyang tatay, dahil sa kanilang pagmamahal kay Tufail, na ang iyong relihiyon ay relihiyon ko. At ipiniliwanag ni Tufail ang paniniwala Islam. Tinanggap ng kanyang tatay ang Islam. Ganon din ang kanyang asawa, ganon din ang kanyang nanay kapatid na sila ay tinanggap nila pagkatapos ng naipaliwanag sa kanila ni Tufail ang kagandahan ng relihiyon. Islam, ito ay pagsamba lamang sa nag-iisang tagapaglika. Pagkatapos, uh, kabilang sa isa lamang makwento natin, uh, yung ibang mga nasyon, mga tao ay hindi nag hindi tumanggap sa uh, sa relihiyon na dala ni uh, Atufail at siya ay bumalik kay Propeta sallallahu at sinabi niya na ya Rasulullah um, o oh, Propeta ng Allah manalangin ka sa kanila ng kasawian at gumanito itinaas ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang kanyang kamay at sinabi niya na ya Allah gabayan mo ang dos ibig imbis na siya ay manalangin dahil yung healing sa kanya ni Dawud ay parusahan sila ni Allah pero habag ang gusto ni uh, gabay at habag ang gusto ni propeta sallallahu alaihi wasallam kaya sila ay nag muslim halos lahat dahil sa panalangin ni propeta sallallahu alaihi wasallam na sila ay gabayan patnubayan ni Allah subhanahu wa taala ang uh, Pamamaraan naman ng lantarang pagdadaawan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkatapos ng tatlong taon ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nutusan ni Allah subhanahu wa taala na magda'wah, magpahayag ng relih, ng paniniwala paniniwala ng Islam ay ito pagsambasa nag sa nag-iisang tagapaglika umiyo sa pagsamba sa mga ribulto noong ibinabasa kanya yung aya yung sura na ya ayu hal mudathi fa anzir wa rabbaka fakabir. o ikaw na nakahiga nakakumot kung faander, ikaw ay uh, tumayo at magpaalala sa mga tao. Subhanallah. Ito ang uh, ibinaba kay Propeta Sallallahu Wasallam. Sa ibang mga riwaya sa hadith ni uh, Ibn Abbas, nung sinabi niya na nung ibaba kay Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ang ayah, Wa anzira ashiratakal akrabin. Ikaw ay magbigay ng babala sa iyong mga malalapit na kamag-anak. Si Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ay umakyat sa bundok ng Safa, sa mga nakapunta ng Umrah nakapagsagawa, nakapunta ng maka ay doon siya pumunta sa tinatawag na Safa. At sinabi niya, Ya, ya Sabaha. Yung Ya Sabaha ay tinawag na yung mga tao. Ibig sabihin, pag tinawag mo, yung Ya Sabaha, ibig sabihin, mayroong mahalagang uh, announcement, uh, paalala. At uh, dahil dito naglapitan ng mga tao. At sinabi niya sa kanila na uh, araitum. Lo akhbartukum anna khaylan takhruju bisah fi hadal jabal akuntum musaddiqi kung sasabihin ko sa inyo na sa bundok na ito ay mayroong mga kawal mayroong mga uh, kalaban na papasok sa atin maniniwala ba kayo sinabi nila na subhanallah itong pakinggan niyo sinabi ng mga tao sabi nila oo maniniwala kami bakit dahil ma alayka kadiban qat wala kaming nakita narinig sa iyo na ni isang pagsisinungaling hindi sila, hindi sila uh, nakontento sa pagsabi nila na oo, maniniwala kami. Bago sinabi nila, sumaksi sila na wala kaming nakita na subukan sa iyo na kahit anong pagsisinungaling. Ito ay saksi sa mga tao. At nung sinabi niya sa kanila na ako ay tunay, nagbibigay sa inyo ng babala, ha? babala. At sino man ang hindi sumunod sa akin ay paparosahan niya Allah. At sino man na sumunod sa akin ay bibigyan ni Allah ng kanyang paraiso tumayo ang kanyang tito na si Abu Lahab. Sinabi niya, Taban laka, ha? kasawian sa iyo. Subhala, tito niya na si Abu Lahab, kasawian sa iyo. Yan lang ang bagay, kaya yan lang yung bagay na dahilan kung bakit mo kami tinipon. At ang Allah subhanahu wa ta'ala mismo ang gumante at ibinabasa kanya yung aya na tabbat yada abi lahabi watab ma'agna anhu maluhu wa ma kasab sa yasla naran data lahab wa maratu hammalat al-hatab fi jidi hablum min masad suratul masad na ito yung tinatawag na tabbat yada abi lahab ay kasawian sa kamay ni abi lahab ganun din hindi nakapagbigay ng Uh, maagna ha nang tulong sa kaniya ang kaniyang uh, kayamanan ganun din ang tinatawag ng kaniyang mga anak ganun din nabanggitin uh, ang kaniyang kasawa dahil ang kaniyang asawa na si Umu Jumil ay naglalagay ng mga tinik sa mga daanan ni propeta sallallahu alaihi wasallam ganun din sa pintuan ng bahay ni propeta sallallahu alaihi wasallam itong asawa ni abulahab at isa ito sa mga himala ni propeta sallallahu alaihi wasallam dahil dito ay uh, mahigit walo o pitong taon na nabuhay itong si uh, Abu Lahab at hindi niya tinanggap ang Islam. Kabilang ito sa himala ni Propeta SAW na nabanggit na siya ay mamamatay na hindi mananampalataya at siya ay paparusahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kaya natili siya na hindi mananampalataya. Ganon din, nas ibinaba kay Propeta Muhammad SAW yung fasta abima tu'mar wa arid anil musyrikin. Sinabi sa kanya na uh, iparating mo, gawin mo ang inutos sa iyo at hayaan mo ang mga hindi mananampalataya Dahil dito ay Kabilang sa mga Quraysh na kanilang ginawa Ay kinausap nila ang kanyang tito na si Abu Talib Ang tito na malapit Kay Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ay si Abu Talib Na kinausap nila Upang uh, Kausapin, pigilan ang kanyang pamangkin Pero sa panahon na ito uh, Hindi sila pinagbigyan ni Abu Talib bagus siya ay sumagot ng magandang salita sa kanila pero hindi niya pinagbigyan. Hinayaan niya ang kanyang pamangkin na si Propeta Muhammad wasallam na maiparating sa kanila ang relihiyong Islam. Ito pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Alam ni Abu Talib na tama ang relihiyon ni Propeta Muhammad wasallam ngunit hindi niya tinanggap ang katotohanan na ito. Uh, nung papalapit na ang Hajj, Papalapit na ang Hajj, kabilang sa ginawa ng mga Quraysh, ay sila ay nag-ipon-ipon kay Al-Walid bin Al-Mukira. At sinabi nila, anong gagawin natin? Dahil paparating ang mga tao, at si Propeta Muhammad SAW ay nagpapahayag ng mensahe sa Makkah. Sinabi nila na kinakailangan, sinabi ni Al-Walid bin, Mughira, bin Al-Mukira, na meron tayong isang salita na sasabihin natin sa mga tao na para iwasan siya ng mga tao. Yung iba sinabi nila, nasabihin natin na siya ay isang nasisiraan ng, ng, ng kaisipan. Yung iba sinasabihin sab, sabihin natin na siya ay salamangkero at iba pa. Ngunit nagkaisa sila sa tinatawag na saher, yung salamangkero. Nagkaisa sila doon, kaya ito ang eh, kabilang sa kanilang pinagsasabi sa lahat ng pumupunta ng Makkah na sila ay nagsasagaw ng hats na huwag kayong makinig sa tao na yun dahil siya ay isang saher, siya isang gumagamit na salamangkero at uh, Kabilang din sa mga ginawa nila na pag, uh, bilang pagharang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganun din sa kanya mga sahaba ay ang pangungutya sila ay kinukutya nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganun din ang mga sahaba ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ganun din ang pagpapahirap pagpapahirap kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganun din sa kanya mga sahaba kabilang sa uh, mga ginawa nila na pagpapahirap lalo lalo na kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay si yung kaniyang tito na si Abu Lahab. Meron siya dalawang anak na lalaki at asawa nila yung anak ni Propeta SAW na si Ruqayya at sa si Ummu Kulthum. At bago naging propeta si Muhammad SAW ay uh, asawa nila ito. At inutusan ni Abu Lahab, ang tito ni propeta SAW, na hiwalayan nila yung mga anak ni propeta wasallam, na si Ruqayya at si Ummu Kulthum. Ganon din na kabilang sa ginawa nila kay Propeta sallallahu alaihi wasallam na pagpapahirap, ay noong lagyan nila habang si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsasagawa ng sala, nagsasagawa ng sala sa Kaaba ay nilagyan nila ng lapang loob ng hayop sa likod ni Propeta sallallahu alaihi wasallam kabilang sa mga musyrik na nabanggit na si Uqbah bin Abi Mu'ayt na siya ang naglagay ng tinatawag na naman loob ng hayop hanggang sa dumating si Fatima at ito ay kinuha niya. Ha? Kinuha niya sa likod ni Propeta Muhammad sallallahu wasallam si Fatima ay anak ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at nanalangin si Propeta sallallahu alaihi wasallam at ayon sa hadith na nabanggit sinabi ni Abdullah bin Mas'ud nung lahat ng binanggit ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ng mga pangalan ay lahat sila namatay sa labanan ng Badr subhanallah katanggap-tanggap ang panalangin ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ganoon din Si Abu Jahl, ah si Abu Jahl, kabilang sa mga pinuno ng Quraysh, isa sa kanyang mga ginawa na pagpapahirap ay Uh, gusto niyang apakan si propeta sallallahu alaihi wasallam habang nagdarasan pero subhanallah siya pinagtanggol ni Allah kaya nung nagdarasal si propeta sallallahu alaihi wasallam at gustong apakan ni Abu Jahl, si propeta sallallahu alaihi wasallam ay nakakita siya ng napakalaking hukay at mga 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 nilikha na mayroong mga pakpak at Tumakbo itong si tinatawag na Abu Jahl. Nung tanungin siya, sabi niya, Subhanallah, nakita ko ang napakalaking uh, hukay at sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung siya ay humakbang lang ng kakaunti, ay siya ay kakainin ng hukay na yon at paparusahan ng mga anghel sa pamagitan ng kapangyarihan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ganun din sa kanya mga sahaba, kabilang sa pinakakilala natin ay si Bilal ibn Rabah. Si Bilal ibn Rabah, hindi pinapakain, hindi pinapaidom, tapos binibilad sa araw, pinaparusahan ng nagmamayari sa kanya na si Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf hanggang sa halos napapagod na itong si Umay bin Khalaf sa ka papalo sa kanya, kalalatigo sa kanya dahil sa pagpaparusa sa kanya. Pero ang kanyang tanging sinasagot ay ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad, ahad, ahad. Tanging isa lamang ang dapat sambahin. Hanggang sa binili siya ni Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu, anhu at pinalaya siya ni Abu Bakr As-Siddiq itong si Bilal ibn Rabah na narinig ni Propeta sallallahu alaihi na bagay sa kanyang hadith na narinig niya ang apak ni Bilal ibn Rabah sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Taala. Kabilang din sa uh, mga pinarusahan, pinahirapan ng mga Quraysh ay si Ammar at ang kanyang tatay na si Yasir at ang kanyang uh, nanay na si Sumayya. Sila ang pinaka uh, si Sumaya ang pinakaunang nasyahid na babae ng uh, tinatawag na uh, sa Islam sa pagdating ni pagiging propeta ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sila ay pinarusahan ng uh, tinatawag na mga ah uh, mga pinuno ng mga Quraysh itong uh, namatay si Ammar, ay namatay si uh, Yasir at saka si Sumayyah. At si Ammar naman ay kabilang din sa pinarusahan, ngunit uh, siya ay uh, nung dumating yung oras na pinaparusahan na siya ay uh, ginamit niya yung salita siya ay nagsinungaling. At pagkatapos dumating siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya na ako ay Ah uh, ibig sabihin ako ay nalugi o kasawian ko na. Sinabi sa kanya ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ano ang nangyari? Sinabi niya na ako sinabi ko na ako ay itatakwil ko na ang paniniwala sa iyo, paniniwala sa iyo. At uh, dahil sa ako ay pinaparusahan nila. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung gawin nila yun muli, ay sabihin mo muli ang bagay na ito dahil ito ay sa panahon na ikaw ay nanganganib ang iyong buhay. At uh, sinabi sa kanila ni Uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabran ya ala Yasir fa inna maw'idukum al Magtiis kayo o pamilya ni Yaser, dahil ang ang inyong gantimpala ay ang paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang lamang ito sa mga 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 sahaba na sila ay pinahirapan ng mga Quraysh pero naging matatag sila sa kanilang paniniwala uh, maging marinatin si Bilal ibn Rabah at iba pa mga sahaba ay uh, dito na uh, nakita natin si Sumaya na isa sa mga uh, nagmuslim sa mga kababay, siya pinakaunang na shahid na babae sa relihiyong Islam. At pagkatapos dito ay uh, sila ay pinahintulutan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang kanilang mga sahaba na sila ay maghijra sa Habasha, sa Ethiopia. Ito yung uh, inutos sa kanila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga tao, sa mga sahaba na Uh, nanghanga ni ba kanilang buhay upang mapangalagaan ang kanilang buhay. At insya Allah, sa sulod na ating pag-aaral, yun ang ating pag-usapan mula sa tinatawag na paghijra ng mga sahaba at pananatili ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sa kanyang pakikipag, uh, pamamahayag ng relihiyong Islam hanggang sa magmuslim ang mga taga-Madina at pagkatapos hijra si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. At marami pong mga pangyayari tulad ng pagkamatay ng kanin dito, pagkamatay ni Khadija. Yan po ay kukunin natin sa sunod ng ating pag-aaral. Ako po muli nagpapasalamat sa inyo, sa inyong patuloy na pagtutok sa ating sira o talambuhay ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa lahat po muli na bumati sa inyo ng Assalamualaikum. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.